kontrobersyal, Winersa niya ako. mas pinainit, Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. at mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program Rated Hi po. SPG Opo. Top Secrets. Saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto na mainit at nakakapanabik, nakakakalite at pwede ring nakakapaso. At meron na nga po tayong rated SPG Top Secret Caller na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Hello? Hello po. Evening. Magandang gabi. Anong pwede naming itawag sa'yo? Eric, Eric. Ilang taon ka na? 35. 35. Sang lupalop ka naman galing, Eric. Sa Davao. Davao. Grabe naman yung mga tanungan mo. Hindi ka sure kung tagasan ka, ha? Paibay ko po kasi. Iniiba mo para para talagang malihis na ibang tao ka. Ayan. Okay lang naman para hindi natin ma-reveal yung tunay mong identity. Okay, sige. Di na kami magpapaligoy-ligoy pa rito ha, Eric. Eric, 35 from Davao. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Ano po? Pinotok ko po sa ng babae. Sa bibig. Pinutok mo sa bibig ng babae. Opo. Kasi yun daw po yung niya. Gusto. Yung gusto niya. Opo. Etong babae na to ay girlfriend mo ba o nakilala mo lang somewhere? Nakilala ko po somewhere. Niyaya ko mag-coffee. Ha? So first time ninyo tapos may putukan agad na naganap? Hindi po. Pangalawa po yun. Pangalawang meet up nangyari yun. May putukan. Pangalawang meet up. Okay, sige. Opo. So, etong babaeng to na tinutukoy mo, saan mo nakilala? Somewhere in some convenience store po. Nagkasalubong kami. May ganun pa palang Tapos kwento ngayon? Naya ko pong mag-coffee. Wait, nagkasalubong kayo sa convenience store tapos niyaya mo lang siyang magkape, ganun pumayag siya agad? Parang po kami, parang nagka-eye to eye, tapos nag-smile ako sa kanya, tapos sabi ko, pwede kitang iyain mag-coffee. Tapos yun po. Pero never mo siyang nakita ever since? Opo. First First meeting po yun, tapos nag-dinner. Tapos yun, kwentuhan lang. Tapos, Wait, nung araw na yun, nung nagkita kayo eye to eye ka mo, niyaya mo na siya noon na mag-kape. Opo, in-offer ko kung pwede ko ba siyang treat ng... Pumayag naman siya. Nung una, hindi. Tapos nung paglabas ko, hinabol ko po siya. Tapos sabi ko, tapos tinanong ko yung name. Sabi ko, anong name mo? Sabi ko, yun, interested akong makilala ka, ganyan. Tapos, parang nagpakipot siya, pero pumayag din. So, anong kinuha mo sa kanya? Number niya? Hindi FB po, niya? nagpintuan lang muna. Kasi may dala po kasi akong kotse noon. Ay, nakita ba yung sasakyan mo bago ka magtanong? Hindi po, pero sinabi ko sa kanya. Na ihahatid mo siya, susunduin mo siya, ganon. Dinner po kasi yung sana. Plan ko talaga, pero coffee muna yung in-offer ko. So, sumakay kayo sa sasakyan mo nung sinabi mo na tas yun. magkakape kayo. Sumakay naman siya sa sasakyan mo.
Opo. Tapos pumunta kayo sa coffee shop. Naganap po na kami. Tapos, yun, kwentuhan. Tapos, naging intimate yung kwentuhan after nung dinner. Intimate agad? Paano Opo, intimate? Kasi ano po siya eh. Kasi ano siya? Papasok siya nun sa work niya. Papasok sa work. Anong work niya? Sa BPO po. Pretty ba? Opo, for me. Ikaw, pogi ka? Opo, sabi nila. Sino kamukha mong artista? Si Mark Anthony Fernandez. Mark Anthony Fernandez. Yung girl, sinong kamukhang artista? Morena siya, ma'am eh. Bali, si... Di ko makompare eh. Hindi mo makompare. Opo. Pero ano siya, morena. Morena. Na matangkad, mga 5'7", 5'8". Ikaw matangkad ka rin ba? Same po, 5'8". 5'8", so magkasing tangkad lang kayo halos? Actually, mas matangkad siya nung time yun kasi nakahil siya eh. Sige nga, send pic ka nga sa akin kung ano itsura mo. Charot! Anyway, so, niyaya mo, naging intimate kayo. Nung naging intimate kayo, ano yun? Nag-chic enjoy kayo? Or sa sasakyan? Sa car po, sa car. Ha? Car fun? Nung pangalawang gabi na po yun. Pangalawa. Pero nung unang araw na nagkakilala kayo, sabi mo naging intimate din kayo. Anong ginawa nyo lang nun? Ano lang po, nag-kiss. Nung unang gabi. Kasi ayoko rin po may may parang mangyari nung unang gabi. Kasi parang respeto ko rin po sa kanya. Wow, nagtira ka ba ng respeto mo doon? Pero siya kasi yung nagbibigay rin ng ng parang indication na she is also interested. Ay, taray. In English na tayo ngayon, guys. Okay. So, parang hindi naman masyadong pakipot si ate mo kasi siya naman yung G na G din sa'yo, ganon. So, siya rin yung parang humiling ng kiss sa'yo, ganon. Kaya binigay mo na lang din. Hindi po. Bali, ako yung nag-king ng permission kung pwede ko ba siyang i-kiss nung first date. Tapos, pumayag naman siya. Pumayag naman siya. Tapos hanggang doon lang yun. Opo, doon lang. Hinatid mo siya sa kanila? Hindi, sa work niya. Sa work niya. O nga pala, papasok pala siya. Okay, so pagkatapos nun, paano na nangyari yung second date? Yun, nagyaya ulit ako kung can we still, meet for coffee ulit. Anong sagot niya? Sabi niya, sure, kasi hindi naman daw siya busy. Okay, so nagkita kayo. Sinundo mo siya? Opo, doon pa rin sa same place. Bakit taga doon lang ba siya? Near lang, mga 30 minutes from Doon sa convenience store? Opo, convenience store. Nandun mismo yun sa baba convenience store. Same building kasing work niya. Opo. Okay. So doon yung baba convenience store. Doon lang yung trabaho niya. Pero yung place niya, yung saan talaga siya nakatira, medyo malayo doon. 30 minutes away. Ako mga 30 minutes away. 30 minutes away. So, nagkape kayo. Pagkatapos na nagkape kayo, anong ginawa nyo? Yung pangalawa na po ba yan? Yung pangalawa na to. Wala ba kayong tanungan ng favorite color? Ganyan? Meron po, habang nagdadrive ako, yun, maraming usapan. Ano mga napag-usapan nyo? Mga status, mga past, and mga plans, ganun. Pero parehas kayo, wala kayong mga jowa? Pwede ko ba pong hindi sabihin tungkol dyan? O kailangan? Ikaw, depende sa'yo. Pero sa manner ng pagsagot mo at sa isinagot mo sa akin, mukhang meron tayong naililihim.
Opo, actually married ako eh. May anak na kayo? Opo. Ano po? Sorry. Wala pa akong tinatanong, na-shock ako. Opo. Maayos naman yung relasyon ninyo ng misis mo. Opo, pero medyo naboboringan po ako kasi bira kami magkita tapos yun nagpanag po kami nung girl. So parang di ko rin na-control yung sarili. So Pero hindi to yung unang beses na nangaliwa ka? this is my first time. Pero hindi naman siya naging continuous. Kumbaga parang For the experience lang, ganon? Parang ganun lang po. Kasi may rin ako sa kanya. May na-discover na mas... Grabe ko ba? mas naglay siya sa akin. Kasi inamin ko naman sa kanya nung una na na ganun yung status ko. Tapos... Na may asawa ka? Opo. Pero... mahal ko po yung family ko, yung asawa ko. So, yun po. Rin siya sa akin, naglay nung in the long run, nung communication namin for a month siguro. So, natuklasan ko na rin siya. Yun. Na? Na may family din siya, pero hiwalay siya. May anak siya. Bakit tumagal pa ng buwan? Yun po, kasi nagkakaroon kami ng communication after nung intimate scene namin. So, yung second meet ninyo kamo, tsaka lang may nangyari sa inyo, tama ba? Opo, opo. Tapos, pagkatapos nun, meron pa ulit kayong pagkikita, wala na? Meron pa po, siguro mga 4 to 5 times. Paulit-ulit po kasi gustong-gusto niya po yung ginagawa ko sa kanya. Ano ba ginagawa mo sa kanya? Pag may nangyayari po kasi sa amin, matagal po kasi akong labasan. Parang kinokontrol ko talaga para mag-enjoy siya. And then yung mga naging dapas niya, parang hindi daw niya na-experience yun. Tapos, basta sobrang nasa-satisfied siya sa ginagawa ko sa kanya. Kaya... Pero yung bagay na yun, nagagawa mo rin yun sa misis mo? Opo, opo. So, okay yung intimate life ninyo ng iyong misis, tama ba? Opo, right now po kasi LDR kami. Kaya lang, since physically wala siya sa tabi mo, kaya parang feeling mo nakuha mo yung satisfaction Opo. din na yun dun sa bagong girl, tama ba? Yes, exactly. So, pero mas mahal ko po yung asawa ko. Kumbaga, attempt lang ako kasi... Bakit na-fall ka ba dun sa girl? Not really, pero may something na parang gusto kong ituloy, pero pinipigilan ko yung sarili ko kasi ayoko masira yung family ko. Nagalingan ka ba? Hindi siya magaling. Ako yung magaling. Wow! Ano lang siya, ang gusto ko lang sa kanya, ang gusto ko lang sa kanya, lagi niyang nilulunok. Ano? Lagi niyang nilulunok yung sperm ko. Hoy! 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 Madali. At dahil dyan, natapos na po ang programa ni DJ Rakitera. Maraming salamat sa pagtawag mo. Hoy! Magpapaalam na tayo. It's a wrap. Maraming salamat ha. Lulunukin ko na din yung laway ko ngayon na nandito sa bibig ko. Dahil pinagpawisan ako sa lahat ng mga revelasyon mo. Anyway. Thank you, DJ. Eric, maraming salamat sa pagbahagi ng iyong top secret. Alam ko, mahirap magbahagi ng mga ganitong klaseng top secret, pero mukhang ginusto mo rin naman dahil parang napakahusay mo no, magbahagi ng iyong top secret. Thank you so much, Eric. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Sorry po. Yes, Thank yes. Thank you. Apology accepted. Maraming salamat. Kinabahan ako, baka mamaya bukas sa Monday meron na tayong mail. Anyway, kabisyo sinasabi ko sa inyo mas maganda pa rin na gumagawa tayo ng tama sa buhay. Nang sa gayon, maging mapayapa ang ating buhay. Kapag gulo
ang naging sitwasyon natin, ibig sabihin may mali tayong naging desisyon. Anyway, maraming salamat sa inyong pagtutok. Muli po ako ang inyong Basa Princess DJ Raketera at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio at lumunok na tayo ng mga laway natin. Good night, people!